Hi guys! Welcome back to my channel. So today, gagawa tayo ng Halloween special na makeup na siya ay friendly naman sa ating mga skin. So, di ko pa alam kung ano yung character na gagawin ko, pero since nandito naman yung ating kit, kung ano na lang talaga ang magawa. So just keep on watching. So yan guys, start tayo. Yan po yung mga material na gagamitin natin para sa ating Halloween makeup. Ano kaya?
ayan guys, hopefully meron po tayong natutunan sa ating Halloween special na makeup. So, sana po ay may natutunan tayo for today's video kung paano gawin ang pang white lady looks para po sa ating trick or treat this Halloween special. So, thank you for watching guys. Para po sa hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe and press the notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. So don't forget to like and share. Thank you very much. See ya! Kick.